Hey yo, what's up mga kadon? Ito na naman ako sa makasaysayang kong video. Makasaysayang araw sa inyong lahat mga kadon. Huwag mong i-skip, huwag mong i-skip, huwag mong i-skip ang ad, huwag mong i-skip. Gusto kong magpasalamat. Kamusta kayong lahat mga kadon, no? Makasaysayang araw sa inyong lahat. So, yun, matagal akong hindi nagpakita sa inyo mga kadon, no? Although nag-upload ako, kaya lang hindi ako madalas magpapakita. So, ito na mga kadon, no? Uy, ingay! Ayan. Ingay nung baby ko eh. Sige. So, yun mga kadon, no? May ipapakita lang ako sa inyong gupit. Itong gupit na to, medyo ano na siya ngayon eh, popular siya ngayon. So ginawa ko siya, ipapakita ko sa inyo. Ilang times ko na rin siya nagawa. Pero sa totoo lang, hindi ko pa siya ganoon ka perfect, no. So to be humble lang mga kadon, no. Hindi ko pa siya masyadong na-perfect. So ipapakita ko sa inyo kung ano yung kaya ko lang na yung kaya ko lang talaga na ayun. So yung mga kadon, burst page siya, no. Papakita ko lang sa inyo yung kaya kong burst page, no. So siguro konting hasa-hasa pa para ma-perfect ko talaga siya, no. Okay, so yan, sana magustuhan yung video ko. At sa mga bagong subscribers ko at sa mga beginners sa barbering, yung mga gusto matuto, so panoorin nyo para kahit paano magkaroon kayo ng idea. Yan. So, yan. Siguro sa susunod mag-tutorial ulit ako. Yan. Pinabati ko rin yung mga viewers ko from abroad, sa mga kababayan ko dyan sa ibang bansa, mga OFW, sa mga subscribers ko na nasa province. Yan. Yan. Shoutout sa inyong lahat, no? So, yun. Kung gusto nyo magpa-shoutout sa akin, mag-comment lang kayo dyan sa baba. Sabihin nyo kung magpapa-shoutout kayo para sa next video ko, shoutout ko kayo. Okay mga kadon, no? Sisimulan ko na. Sana tapusin nyo yung video ko at i-share nyo yung video ko. Okay? So, yan ang mga kadon.
So ayan mga kadol, no? Natapos na naman ako sa panibago kong video. So ayan, sana nagustuhan nyo at share nyo yung video ko. So ayan mga kadol, no? Hanggang dito na lang, hanggang susunod na lang. At sa mga bagong manonood dyan, please subscribe and click the notification bell para ma-update ko pa kayo sa mga bago ko pang ilalabas na video. So hanggang dito na lang mga kadol. Peace and adjourn.